awan met si kwarta, Lunes hingga Domingo, awan pa'y inana, ay duwati pagtrapakwam, tapno mabayadam, nakatadong utang. Nunumtingan ti sweldo, palalot ragsak mo, diritso kajay bangko, nga agdeposito, di pa'y kayang umanay, bills nga gururay, lukuma di makigutwa, may angkal sangking ka, at dapat kumamadda. Asto'y tibiyang dito'y Amerika, barok, yoras balitok may pariti sa dot. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, basang alis tut karaw mo, di ka at pampamaya. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, tata, obing bakit lakay awan dito mana. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, nana, naka-insure amin, orayaso ken pusa. Awan man serviken ka, agluto, aglaba ka, agplansya, agtalos ka, asikas kong anak yu, tawan katulong yu, di kay nga tamamating, kadi nakapapati, min kastoy tibiyag mi. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, barok, yoras balitok may pariti sa dot. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, basang alis tut garaw mo, di ka at pampamaya. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, tata, obing bakit lakay awan idumana. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, nana, naka-insure amin, oraso ken pusa. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, kasto'y tibiyang dito'y Amerika. Ayan po ang ating unang kanta o umunang patukar iti live tayo. Ayan, naka-live tayo apo iti Facebook page tayo, ken iti YouTube channel tayo, Biyag ti Hawaii. Ayan, mega love shoutout po sa lahat dyan. Si Bravo Channel, ayan, nandyan na po si Bravo Channel. Raketerang Inday, mega love shoutout. Harang po, sabi ni Raketerang Inday, ayan, maraming salamat sa paharang dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, aloha Bravo Channel. Ayan, maraming salamat everyone. Sa lahat po ng hindi pa po nakasubscribe po sa ating channel, please do subscribe. Kastamit iti Facebook page tayo. Ayan, maraming salamat Raketerang Inday. Ayan, thank you so much. Ayan, so guys, di kita data naimbag nga bigat Pilipinas. Ayan, iji Pilipinas bigat na pelang naimbag nga malem Hawaii. Kastamit tapo di kita grup-grupat nga agawid. Ayan, ingat lang po. Di kita lipas na trabaho na iti isla iti Hawaii. Kastamit nga di kita grup-grupat mapanagubrapen ang. Ayan, ingat lang po. Ayan, dito sumaron nga sunata kit para kada kayo amin kakapsat. Alright.
Kadang ko manipod nagluganat nga eroplano. Dito'y kaunggak, simngay nagpayduma aragsak. Dahil lang ako, Sir Biag. Ayan, sige, salamat Nagadera. Paraiso, bit-bit ko't karton ken maleta, ta isuda laeng ikukwak. Lugaran ragsak, tinatang petak, ngem sumuknor, iliw ko tinagapwak. Nakunak, itinakem ko, anos pagitan na danon mo'y talikagong mo. Haway kay, lamwa dito'y kay dita. Haway kay kanyohe, agtungpal makaha. Madanon amin alugar, pagkaykayan ikikwarta. Haway kay, lamwa dito'y kay dita. Na nakapag trabaho at nasapa itibigat, bit-bit kun pagbalunak, trungen dapan ko pagsadaan itibat. Iti haway kay pangitundaan na kanya. Haway kay, lamwa dito'y kay dita. Haway kay kanyohe, agtungpal makaha. Madanon amin alugar, pagkaykayan ikikwarta. Haway kay, lamwa dito'y kay dita. Haway kay, kada ruot buryar kaarig na. Haway kay, eva bichway pahuwa-hiwa. Haway kay, way kiki ingganat way meya. Haway kay, Bird City ingganat way meya. Ate Evelyn Pastor kakayuin. Ayan, may galap siya na tate. Ayan, dito man na yung may isang tuktukan. Sakada. May galap siya na sa'yo. Ate Evelyn Pastor kakayuin. Ukradek di pagkasakitaan, dagiti Filipino iti Hawaii, tapno maamwantay di gapwanan, dagiti amatay anam wangayan, manipud di Puerto Tika Ilocos, naglayag da itinalawa at taaw, simanglad da iti kunada a paraiso, na ibanda ti pagyananda a kampo, naliday ti biagda a sakada, kas mandida maliliwat ti
Orderan di pamilya ni Sakada Sungat datay met iti Hawaii ta Nalanglang tuwa pastuwa kunada At mataka pada a Filipino Am-among kadmetla eng tiramot mo No narangrang ayan ti biyag mo ita Bigbigen nga utang mo ken ni Sakada At matagkapada a Filipino Am-among kadmetla eng tiramot mo No narangrang ayan ti biyag mo ita Bigbigen nga utang mo ken ni Sakada Bigbigen nga utang mo ken ni Sakada Bigbigen nga utang mo ken ni Sakada Ayan, deta po iti Sakada pakasaritaan iti isla iti Hawaii di kiti imun unang imay iti isla iti Hawaii. So deta po iti kahit nga sawen iti Sakada di kiti imun unang tattao may imay iti Hawaii. Deti man nagpatukar man iti country song nga Ilocano medley. Padasin tayo mga kakamsat dito ni. Country medley. Madi. Ay, dito ni. Para kanya yung amin na po. Dito manin, for I. Alright. Ay kastoy di panagbiag ni Apo Hawaii. Maya Vlogs, ayan, may galap shoutout, Maya Vlogs. Ayan, thank you so much, Maya Vlogs. Tibiyag mo, di dalaan mo, adume. Magandang buhay po sa lahat. Host, ayan, sabi nga. Thank you so much. Gayan ko apa ng trabaho. Iti binigat sa paenan tay bumangon agrubuat kan isaganam tay balon mo Magbaba ka ng bahay mo, Maya. di ka makamaneho wenno awanan ka tay karro gamude montay bas para alas 5 ay biag ni Hawaiano trabaho tapno nagdamit dulyar mo ay biag ni Hawaiano isip bang tabagim iti trabaho Bumakasyon ka Maya Vlogs, nandito ako sa bahay mo. Ayan o. Hawaiano Maya Vlogs. Isaltek mon Dito ako sa short mo. Yung lead shade. Madayakan ko Kastula agayos Nga ukbog di pa inom mo Di dalaan mo Nagbuutang ka itibang ko Intun pumakasyon ka Apo Hawaiano Paalaam ko
thank you so much, Jasper. Kumusta? Akyat mo ka, gusto mo? Maluto ko na. Stop mo muna. At kalbon iti kata trabaho. Kamusta ti bakasyon doon? Pero kawan na ba di kwarta? Eh, takit di ko nakingka, nagpangas-pangas. Ayan, maraming salamat bro sa pagtatawag. Kasanidad na, amuyip na sub-sub mo, kalbo, lakay. Lastog. Rital niya ka. Thank you so much bro, ayan. Ay, lulo, ay apanga. Sige, tamsakan ko lahat ng mga binababa mo. Ayan, deta ako iti biyag ti Hawaiano. Kunana, ayan. Intay pa iti may isang kanta iti isla iti Hawaii. Dito'y Hawaii ko na sige matsalata. Noong kagandaten, di umay, dito'y Hawaii. Itaganam tabagin, iti trabaho anapate. Nung nasaldet ka, biyagmot na talingen-ngen. Di mula ketpilyen, panggedan Dito ka pinastod, sa Lawag City po ako, sa Lawag. aywen, pudno unay, agyag ka anatal. Almoranas Girl, Ilocana, Angkol Vlogs, dito ka pinastod. Ken dino nga litawa ko, ito yung asidik ni Waikiki. Unay amabisyo, Asidik ang Waikiki bro. amabiit panagasenso. Dito'y Hawaii, aywen dito'y Hawaii. Ipanagbiag, aywen natalina ay. Sika bro, saan ka? Saldet, Hello Lods, hindi ko naintindihan. kay tuya lugar, awan pan nakaupay. Okay, sige, palitan po natin. Kung hindi mo naintindihan, pwede mo nalang sayawin. Ayan, Rosalie Banson, Aljas. Salamat sa pagbalik again. Noong kagandaten, di umay, dito'y Hawaii. Isaganam tabagin, iti trabaho anapatek. Nung nasaldet ka, Ilocos Sur, Paway ni Father ko at Danak, Sacramento na. O, dakat California. So, California na ko dito ya, bro. Wen, puno unay, agbyag ka anatalget. Nung naagawa ka, iti Akyat ka sa aking live para ano? Aglalun saan ka, unay amabisyo. Di pa ako pumunta sa California, gusto kong pumunta dyan. Amabiit panagasenso, ito'y Hawaii, aywen. Pero wala. Good morning, Kapsat, Almoranas Girl, Ilocana. Ayan. Thank you so much, Almoranas Girl, Ilocana. Good morning. Naimbag na mali mo, Met Jasper. Ayan, at ang California ni Jasper, Kapsat. Proud Ilocano. Ayan, deta. Ilocano here, proud. Ayan, kasaknet ang Kapsat. Ayan, hi Kapsat Jasper, Halaman Rizal. Tapnong karumang ay, kay tuya lugar, awan pan nakaupay. Alright, kita po dito na Kapsat tayo. Iti Pan nakaupay. iti taga Ilocos, Ilocano, kakapsat. Ayan o, ayan, si Kapsat. Proud Ilocana, ayan. RB ba nagtatawag si Kapsat, Jasper? Ayan, salamat Jasper, ayan. Pwede ka akyat sa live ko minsan, Jasper, magano tayo.
Nakikita ko sa kumakanta ka pala. Ilocanja Team, Siglat Norte, Ilocanja Team. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ayan po. Kung Ilocos ka, hindi ka Ilocos, no? Kasi may grupo din kami ng Ilocos, Ilocos Norte Vloggers. Ayan. Maganda nga yung Ilocos Norte Vloggers namin, bro. Kasi, alam mo yung may talagang pagpiesta dun sa amin sa Lawag City. Meron isang araw na talagang pang-vlogger na talaga. First na may nag-invite sila ng isang sikat na content creator. Ayan. Sumani James. Ayan. Thumbs up ko Kiana 8 here. Sabi niya, Sumani iti YouTube channel tayo. Umay kayang taintay sumarabo ti Hawaiano. So umay kayo na po. Hindi sumarabo. Have a blessed day, Manong Idol. Sabi ni Jacqueline. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat everyone. Iti naayat nga mang subsuporta iti stream tayo ni si Jacqueline. Ayan, palagi po si Jacqueline Galisinao. Guys, please do connect to Jacqueline Galisinao. Ayan, palagi po siya sa ating live. Ayan, maraming salamat everyone. Di kita damit iti YouTube channel tayo. Thank you so much. Okay, ipipin po natin yan yung bahay mo. Okay, so maraming salamat. Ayan. Guys, please do connect guys. Mag-iwan lang po kayo ng bakas para thank you, Mangan Lunch. Thanks, Mangan Lunch, sabi ni Sumani James. Ayan, thank you. Ipin po natin yung bahay mo, ha? Ayan. Sino po ti mayat umakyat, ipadas yun ti umakyat dito yung live ko? Tapno maanayo dito stream time yet. Maka umay kayo iti live ko. Padasin nyo po ti umay kay Mamet. Tagtuktukar tayo, agkan-kanta tayo, no? Ti para ragragsak. Tigiti Ilocano kukunada. Ilocano love song. Anak keto, Ilocano balse. Pinati ragragsak na tuktuka. Sumani, please add my bro Leo. Sabi niya, ayan. Deti ni, hindi man patukarin deti apo. Ayan. Para kanya yung aming gabsan.
mga lulo, sabi niya. Jessie by Tiapas. Ayan. Thank you so much, ate. Ayan, Sumani Jeans, ayan, thank you so much. Maya, ayan. Ayan, please do connect guys, ayan. Thank you so much. Deta po iti nagpipindat sa katuktukar. Ayan, dito man eh. Papa, anawa Dora abakla ado tinegosyo nga inakipaspasokso ag manicure kinakulot ag silapit tibubuo inlakman umar archok obrak ag sell stock Papa anawa negosyadora abakla adda beauty parlor ko asideg tipo ni Raria ada pa'y karenderya, alalakik tinagyan na pwesto kitchen na po makalive sa PCA, ganun ba? Angular ako, bumalik naman sila sa next live ko, hehe. O ganun ba? Abakla, tilalos agrigalo da, hotdog anak pana, potlong asides da, nagyuma sa malapang, pasaray kumuto, tagtian. Dagti silang da Oh, mga babakla at tuyang tinegosyadora alarot, syempre kalalapsata, diti barbangon ka nagsapa Bro Jasper, ayan, akyat ka kantahan tayo cute ko diba ay sarap Papa, anawa negosyadora abakla adda beauty parlor ko asidig tipo ni Raria adda pa'y karenderya alalakik tinagyan na pwesto tiyachandaan apaglakwan ti pirata Papa anawa negosyadora abakla tilalos agrigalo da hotdog anak pana potlong asides da nagyuma sa malapa pasaray kumuto tagtiat sidegti silang da Papa anawa negosyadora abakla inak agi marmaro palangganakin arinola at dapay tilako instead side apariyok Silya si alos-solos sokin ako ni atang buyo Silya si alos-solos sokin ako ni atang buyo Mga suki, kumatang kayo Tilakok stateside, agapot abroad Sosi, benga! Benga! Kunana, ayan, dito manin kakapsa Jai ili na sabat ko di may sa alalaki
Daritus tay di agpada. Welcome Sumani team. Magkumanuwag na lang langana, long hair pie chay buok na, nadamlu kunam lang nurakista. Ngemi dita makaadayo, kay tutko na palalo, kay gayang kapuspusor ko, ni Duarte a feeling cute-cute, naglidem tilubong ko, ket kastoy tipukaw ko, hoy Duarte, feeling cute-cute. Ngemi din ta makaadayo, kay tutko na palalo, kay gayang kapuspusor ko, ni Duarte a feeling cute-cute, naglidem tilubong ko, ket kastoy tipukaw ko, hoy Duarte, feeling cute-cute. Hoy Duarte, feeling cute-cute. Hoy Duarte, feeling cute-cute. Ew! Yeah! Ayan, deta ako ni Duterte, kunana. Ayan, hindi manin na po. Deta, tira mansa. Papa, Detang anawa. Karsas. Ayan yung pagtimbaga bigat yung amin na po. Di kita yung tandaan. Message kayo lang tatlong mabalikan ko kayo. Birth Window, ayan, nagalap siya ng Birth Window. Ayan, maraming salamat sa pagpasyal dyan. Lapsat Jokes in Hawaii, Tamsak 96, ayan. Nagalap siya ng Lapsat Jokes in Hawaii. Good morning bro, biyang di Hawaii, tambay ko lang to. Paalala, huwag iba pa spaceship ko. Di ako mangingisda, tatambay lang ako. Sige Bert, okay, maraming salamat. Lapsat Jokes in Hawaii. Thank you so much.
Maya Vlogs, ayan, maraming salamat. Ayan, please do connect po. Go to channel lang po kay Jobs in Hawaii. Mag-go to channel po tayo kay Jobs in Hawaii, guys. Ayan. Gada BGM. Maya Vlogs, thumbs up. Ang Easter egg mo, panoorin natin yan. Ayan, nakalive tayo pa ako. Iti Facebook page tayo. Basta pa iti YouTube channel tayo. Kapsat. Pasyadora abakla. Ni apay, nagsapamitin. Ayan. Gada, ano na yan? Gada BGM, ano yan? Ano yan, Jobs? Ayan. Nagganasan. Hindi man ni kadete may isama na tuktukari kapsat. Sige man sa lahat. Ganda tukar mo ka na. Gada BGM. Rampadora. Agyaman ang kapsat. Mi ababakla. Nudom teng terapi panagwarmi. Yun, Shandora. Lalaki, anak kuriri. Kawas ko anak kami ni o senyo naka-beauty. Feel a kiss, feel sexy ang backlay shoes, naka-balski. Rampadora. Di kita Rampadora ako. Kita nyo, di kita Rampadora. Dayo ako, pero de los buenos. Makita nga gram-rampa at subli-subli ang magmagna at pato-charming ti Papa. Uray di nga lang nga mayat lata basta nalaka. Pamigat ti agsapa may paknipay kinalaata. Rampadora, Rampadora, isot of obrami niwat-wat at kapuyot, kaapnot kin kapupuyot. Ayan, aloha, sabi ni Jobs in Hawaii kay Maya Vlogs. Maap-abroad, taludyang makabiro, inakman makapupungtot, rik nagket ag show-show-dot, oreak la makaot-otot. Rampadora, Rampadora, Ang papa-charming, correct. Aha, yan. Bert Lindo, ayan, please. Bert, please do connect to Jobs in Hawaii. Live streamer din siya. No makita dak agrunot mo dong to'y dilak. Ti sobra akadidil pa ti pagpatong nga inaplak. Sugsugkot ag milat kalsungkot maliplipatak. Tauray no bibigat inakman nagsuya-suya. Rampadora, Rampadora, isot of obrami apabakla. Rampadora, Kade, kade Rampadora din ako. obrami apabakla. Isot of obrami apabakla. Isot of obrami apabakla. Yun, grabe. Ito na. Makunayo! Benga!
Tuladik mamit DJ. Oh, makunayo. Benga. Kunana. Daymanen. Nolina George Peregrino. Hello, good morning, sir. Hello, Nolina. Iti Facebook page na yun. Maraming salamat. Benga. Kunana. Nay. Haya po. Nay, kunani jokes sa Benga. Kunana, di ba? Dete. Salamat. Salamat sa paads. Ayan, Nolina George Peregrino. Ayan, maraming salamat dyan. Maya Vlogs, ayan, malapit nandito na ako sa bahay mo. Tarik na ti imaris ka, amapan agpalailang chay bye-bye. Lalpasin na Di mabiit, sumungat ti passenger jeep, pinarag, ket di tanlimuganak. Ragsakot na palalo, tati driver ket na gwapo, imisemag, tapnon mapansinak. Isulat at kinit-kitak, tapel mi ako sanada, ni driver, rupalag na kamay maya. Kita niya dito yung driver na wapo. Permi man na mailabag, kan ni driver, nung umuray da ito'y rignag. Isulat at kinit-kitak, tapel mi ako sanada, ni driver, rupalag na kamay maya. Nagaragraksak, permi man na mailabag, kan ni driver, nung umuray da ito'y rignag. Mega love shout out Auntie Lady Leon. Facebook page sa'yo. Shout out na po dito Tagasuyo, Lawag City, Philippines. Ayan na po ang natapon ni Auntie Lady Leon. Ayan, tibuyan na si Facebook page. Ayan, shout out tayo man na po dito Kalungaran PJ Soyo, Lawag City. Nadismaya, manday to'y rigna. Ni driver anak ini, ni driver ako sunadag, permi man na napayag, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kaya ni driver awan trabaho mo kapsat jobs. Ni driver anak ini, ni driver ako sunadag, permi man na napayag, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kaya ni driver aswerte klaver, nadosngi, ni driver anak ini, nadosngi, ni driver anak ini, nadosngi, ni driver anak ini, nadosngi, ni driver anak ini. Ayan, deta po iti driver a sweetie clamber ko na. Ayan, iti man deti may isang asunatan. Awan sang pet me doctor appointment. Okay kapsat. Ayan. Deti met na the sweetie driver at dami di kita man nakidaya ako. Agda amamok
nalaing ang makadilot, silabot ang silabot, na laing ang lumamot. Ayan na po, dito man nakidaya. Nga aldaw, nakitag nito niya, kararwadat na iyaw, awan nakatugaw, ipunsunan, labayinak na ibatangan, bandehado apaggawan, nakalandanit agiw-giwdat, ang ngingiit ang nakapimpiman. Manakiponsyon nga tonyang, special di pagdadayaan, mangiyawit ken makipangan, manakiponsyon ato niya. Manakiponsyon ato niyang. Ayan, may kalap shoutout sa amin sa lahat po ng nanonood ng ating Facebook Live. Mangiyawit ken makipangan, Tapos namin na po yung YouTube channel tayo. Ayan, maraming salamat. Adapay di ugali nito niyang amagi, iba bang di mga kayo sa jobs? Makipunsun agpili ti karkarne, tay pag gugusto na, tay nakangiit akapi, tay kurita ken botete, ken igado apaniki. Manakiponsyon nga tonyang, Jacqueline, makaparagsak man di kita tukar idol. Makapaliliwang ko na na, wen kapsa. Makipangan, manakiponsyon ato niyang. Nandito ako sa short mo, Jobs. Dalawang short. Toniyan ang pangirurumen, agihawid di sidaen, ina kalungkungen, natenda ang pagtitipunin, nagtaray nga imadayo, natin nagtay imbotido, Toniyang abartikero, kinamat walong aso. Napuri dito, walong aso. Manakiponsyon nga to. Magangganad na, di kita i-acting ko. Special di pagdadayaan, magihawid kay makipangan, manakiponsyon ato niyan. Manakiponsyon ato niyan, special di pagdadayaan, magihawid Maya Vlogs, ayan, maraming salamat Maya Vlogs. Manakiponsyon thank you so much. Mangiyawid ken makipangan, manakiponsyon ato niyan. Mangiyawid ken makipangan, manakiponsyon ato niyan. Ay ako aya, nakadiglig at inayat ikumansyon. Tordiag, agawid ka na nako, yawid mo di igadon. Ay hapo, di kita man nakidayan, nakamat ti walong nga aso, iso nga, da kayo agar aruyot niya minti igado, nga inyawid na, iso nga naangot ti aso, kinamat na. Walong nga aso, kanong itingi ng kamat kakabsat, ayan. Tarik nagti imariska. Ayan, thank you so much, Bert Lindo. Ayan, di kita sa Facebook page kayo. Ayan, maraming salamat everyone. Thank you so much. Sumungat ti passenger jeep, pinarag, ket ditan limuganak.
sakot na palalo. Tati driver ket na gwapo, imisemag tapnon mapansinak. Isulat at kinit-kita, tapel mi ako sanada. Ni driver, rupalag na kamay maya. Umisan na garag-ragsak, permi. Evangeline Pascual is watching. Ayan, may galap show now. Evangeline Pascual. Nadubligayan dito na tukar sa itay. Okay lang. Bird window done, sabi ni Maya Vlogs. Ayan, Maya Vlogs. Ayan. Please do connect to Jobs in Hawaii. Sabalit inakikitan ni driver, inagladlawan. Tuy kayam kag-abay ko, nataraki ken nagwapo, isa't inamat-matmatan. Ni driver ako sanadak, permi man na paayat, nadismaya, manday to'y rigna. Tugiana Nita, thumbs up ayan. Thank you so much. Ni driver ako sanadak, permi man na napayag, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kaya ni driver aswit iklaben, nadusngi ni driver anakinig. Ni driver ako sanadak, permi man na napaayak, nadismaya, manday to'y mega lang shout out to all, sabi ni Cookie Ananita. Driver, aswit iklaben, nadusngi ni driver anakinig. Nadusngi ni driver anakinig. Nadusngi ni driver anakinig. Nadusngi ni driver anakinig. Cookie, yan, sabi ni Jobs, ayan, maraming salamat, ayan. Ayan, thank you so much, sige data. Okay, sublatayan na dito, mabalinte ang Marson. Agsasala tayo manin! Alright, okay, sige, manso lang kakapsa. O naraniang kabulan, silaw mo, di mo pag-ipaidang. O naraniya kabulan, sangsangit tuwing bingang. Tuy nasip ngit na lubong ko, hindag at silawan, kapto jak mayawawan. Sige, sana lang takasad. Karin kaniyak nagigusin, samsam itek ipatay, bulan itak ulim. Ayan, Sumani, pulpak daw, sabi ni Maya Blancs. Ayan, Sumani. Unmunoy ko darasem na ikeke.
kabulan. Unoy ko indengan. Ayan, 6IET ang Facebook page sa'yo. Ayan, maraming salamat din mo yung mga. Di mo pag-ipagdaan. Ayun. O naranyang kabulan. Sangsangit ko indengan. Tuy nasipngit na lubong ko. Hinggagan silawan kapo jak mayawawan. No, inka nang lipatin. Karin kaniyak nagibusin. Samsamitek ipatayo bulan katakunim. Nang laylayan ni ayat. Inka kading palasangin. Umunoy ko darasem nga iketeng. No, inka nang lipatin. Karin kaniyak nagibusin. Yahoo! Kuna na. Samsamitek ipatayo bulan katakunim. Nang laylayan ni ayat. Inka kading palasangin. Umunoy ko darasem nga iketeng. Salain ti Tagalaog. Kuna na. Okay, dito nga sala ako. Salain ti Tagalaog. Isaruno ako ti Tagadaya. Idauluan ti Tagadaya ako ni Job Sinaway. O kaya kapagka Dito nga sala ako. ay sibin ang mapirmaan. Ay kaya't ko ijay simbahan. Anumat na marupi karan. Musyak ko kaya gasawa. Ilik ko tay adot. Ayan, Kapitbahay USA. Mega love shout out. Saya maraming salamat. Thank you so much Kapitbahay USA sa iyong pagpunta sa ating live ngayon. Itindun at kasara. Balbaliwak kuto'y pastura. Ayan, Agkuti-kuti malapit na po tayo mag-end mga kabiyag kasi mayroon po tayong trabaho ngayon. Upay tipanag na. Puno agawid ako. Kakuyog untot dito kang tambo. Magpalipalig ko apas galoyon. Ikini-kini ay tuy na'y pato. Ayan, maraming salamat. Iti agbibuya iti YouTube channel tayo. Kas namin iti Facebook page tayo. Maraming salamat guys. Ayan, di kita hambay nakafollow iti Facebook page tayo. Iti laing iti Biyak ti Hawaii. Kas namin iti YouTube channel tayo. Biyak ti Hawaii na lang ako. Ayan. Ay sibin ang mapirma. Kapitbahay, mega love shout out. Sabi niyo, Maya Vlog. Ijay simbahan. Ayan, kahit kuman i-shout out ako, iti may isang top engager tayo ni Auntie Lady Leon, iti Suyu, Lawag City, Philippines. Ayan, so na po ay kanayon na makikita nga iti likes na, iti video tayo, iti Facebook page. So, a big shout out to you, Auntie Lady Leon. Baliwak kuto'y pastura. Agkuti-kutin ko iabagag. At kimi-kimi upay tipanag na. Himpun agawid akon. Kakuyog untot dito kang tambo. Pagpalipalig ko akas daloyon. Ikini-kini, daytoy na'y pa
Sige man sulat na, sala ka kapsat. Ayan. Sabong kenayat kaya'y pa'y gasa. Nagbungat iliw na tuken rigat. Awan man pa'y mauray ko ang laasing kanya. Buti lang ka namang ay nakmabuy-buya. Nangipod pa'y idisi kantay pumanaw. Bilang putibit sa tinandaw. Sa nga pulok at naluti, mabilang itimayo. Sumang at kabiyang pusak ay nilipat mo. Alabig bigyan man na siya't nagkadaydi. Hindi inay ayat ka duwa karkari. Pagsangsangit ay ko'y puso ko, malaglagit ko dagdi. Ay di ayat-ayat nga ka pinerdi. Thank you so much, kapsat. Bert, thank you din sa Bert, ha. Maraming salamat, Bert. Pagpay idisi kantay pumanaw. Nilbilang putibit sa tinaldaw. Sa nga pulok at kaluti, mabilang itimayo. Simang at kabiyag ko dagkal tabuksit mo. Alabig Bert, nandito ako sa short video mo. Ay di kakin nawel sirak sa lamagi. Mabangbang aram day pusok mo. Malagalagit ko dagdi. Ay di nararamit asirak sa lamagi. Hindi kita kararamit sirok sa lamagi ka no, apo. Jobs. Nagaramitan niya yung jobs. Sirok sa lamagi. Sirok sa lamagi. Mabangbang aram day pusok mo. Malagalagit ko dagdi. Ay di Sirok sa lamagi. Hindi kita nararagkantam deta niya, kapsat. Saan ba? Malaglagit ko dagdi. Ay di nararamit asirak sa lamagi. Wala sakbay man nga intay again, intay man kumanta iti duang kanta. Alright, intay man kumanta nga rot, kumansyon tayo mamit, di kita Ilocano nga katkatawa, tapno mayat na. Iti kapsa, dakkan dati man di Ilocano, ano ti yanan. Para kinyay dito eh. Deo. Yaha! Kunahan na. Dapanan na dati hang iso detan. Detan eh. Dapanan na iso dati siguro ti karaoke version na. This. Ayan, ti karaoke version na. Kumanta tayo basi tapos sa tito again niya. Uray lago ni. Sino yung papaigid mo nga eh? Sino yung papaigid? Awang garod. Okay. Kumanta tayo man basit iti Ilocano song na di kiti ha. Para kanya yung aming kakabsat, pampagod vibes lang. Ayan, para kanya yung aming apo. Umay kan ating tayong taagay ayam. Ay ayamin tatay batutan ni tatang. Nakalinlinis nagganas ngay gaman. Lumapet-petang di dantong malipatan. Batuta ni tatang dakkel tumurdong na. Mabaling nga balaan taat ka abot na.
matay pumsit na uray la maulaw ti matamaan na. Matutan ni tatang tawid na kinlulungan, ket magusguswan ay ayamen ni nanang. No itirabi ngagronda tatang, at itog abatutan ay sunod usaren ka. To'y met batutak nalukmeg na bakit, ket tirigat na titamaan na lungteg. Batutaan ay ranta isabot kung duket ka, isuntuti ay ayam tayong tuon malpas di kalaysa. Ayun! Ayan, maraming salamat everyone! Umaikan nating tagay ayam, ay ayamin tatay batutan ni tatang. Nakaliglinis nagganas nga ikaman, lumabetatan di mo tong malipata. Batutan ni tatang dakkel timurdong na, mabaling nga balaan taat ka abot na. Lupis item matay pugsit na, uray na maulaw di matamaan na. Batutan ni tatang tawid na kinlulungan, ket magusguswan ay ayamin ni nanang. No itirabi ngagronda tatang, at itog ka batutan ay sunod usaren ka. To'y met batutak nalukmeg na bakit, ket tirigat na titamaan na lungteg. Batutan ay ranta may sangod kung duket ka, isuntuti ay ayam tayong tuon malpas di kalaysa. Isuntuti ay ayam tayong tuon malpas di kalaysa. Ayan, databo iti batutan ni tatang. Ayan, iti may saruma po sakbay nga. Dati bayanan, para kayo bayanin na po. Nung siyang tuti ang asawa, pilyek tutay agad kwartana. Uran. Okay, sige Bert. Paisute kun kunada, uray bagyan nung masulik ang luwa. Lukod tudem ay kumayet kepta. Ay wen kudem kumakan kudem nagkatelari ka pemang timpo-timpo-kel kita kutun nagkadagdagen. Day kagat na lumabagana kagat-gatela kaslaba injem mo kutun titang-tano. Kay kayat ko lang entay baklang entay babae abungang era, katay bakla pasakula magulimet ka. Gantay babae abungang era, sigurado pa'y nga iskandalusa anang sabna mangintikar rumang. Ay wen kudem kumagat kudem nagatelari ka pemang timbo-timbo-kel kita kutun nagkadagdagen. Day kagat na lumabagana kagat-gatela kasnaba injem mo kutun titang-tano.
Alright, ayan, maraming salamat everyone. So ito na po ang ating love song. Thank you so much sa lahat po ng nag-support po sa ating YouTube channel and also our Facebook page. Maraming salamat everyone. Ay, when kudem kumagan, kudem nagatel, alika, pemang, timbut-timbukel, kita kutun na kadagdakel. Tay kagad na lumabaga, nakagad-gatel, nagasnaba, hinjam mo, kutun tital-talo, hinjam mo, alright, ayan po ang ating live stream for today. Ayan, maraming salamat everyone. So hanggang dito na lang po ang ating live. Next time ulit. Ayan, maraming salamat Kapsat Tubes. Ayan, kaya sino na yung mga nandyan po sa ating YouTube? Si Bert Widow, thank you so much. Si Maya Vlogs, ayan, thank you so much. Ayan, sa lahat po na nandito. Thank Kapitbahay USA, maraming salamat Sisi. Ayan, sino pa? Si Cookie Yana, ayan, Cookie, ayan, marami siyang binababa na pinapatamsakan. Maraming salamat. Sa ating Facebook, ayan, si Jacqueline Galicinao, Narbonita, ayan, si Auntie Lady Leon, iti Alawag City, Jasper Halaman Rosal, ayan, thank you so much. Ayan, nagyaman ako na itadyon. Almoranas Girl Ilocana, ayan, maraming salamat din. Sa lahat po na nanonood po sa ating Facebook page, maraming salamat kay Sis Evangeline Pascual, ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat everyone. Hanggang dito na lang po tayo. Thank you so much sa mga support nyo sa ating live. Sana po mabuo na po natin ang 60 minutes views para ma-monetize na po tayo. Ayan, maraming salamat guys. Thank you, bye-bye. God bless. And keep safe everyone. Bye-bye.